Apat na taon na raw mula nang madiagnose na may mataas na uric acid ang 67 anyos na si Tatay Rodolfo. Sa tuwing umaatake, madalas daw siyang mahilo. At umabot pa raw sa puntong tumiklop na ang kaniyang mga daliri sa kamay at hindi na maibalik sa dati. Kung gaano siya kadalas dapat uminom ng gamot. Araw-araw eh, kaya lang minsan. Tapos sa ano. magastos. Kaya magandang balita raw na pumasa na sa clinical trials ang apat na herbal medicine kabilang ang ulasimang bato o pansit-pansitan. Nakita sa clinical trials na talagang nagpapababa ng serum uric acid levels ng mga tao. So maaring gamitin ito para sa gout or yung talagang mataas yung uric acid levels. Kabilang din sa mga nakapasa na sa clinical trial ang dahon ng ampalaya na mabisa raw para sa diabetes. Pasado rin ang yerba buena na magandang analgesic o pain reliever. At siya ang gubat na napatunayang magandang gamot para sa sakit ng tiyan, pagtatae, pati na rin yung may bato sa abdo. Sa apat na ito tanging ang tsaang gubat palang daw ang rehistrado na sa Food and Drug Administration. Habang ang tatlo ay hinihintay pang pa regulatory approval ng FDA. Pito hanggang sampung taon daw inabot ang clinical trial para sa apat na halamang gamot na ito para masiguro ang bisa at kaligtasan ng mga iinom nito at oras na maaprubahan nito ng FDA. Napakalaking tulong daw ang maibibigay nito sa publiko, lalot di hamak na mas mura rin nito. In terms of side effects, we've seen very good results in the clinical trials. No? Halos walang adverse effects na nakikita.